Hello, good afternoon po sa ating lahat. Welcome po sa kitchen ni Rhoda. Ang recipe po natin for today is kare-kare. Lechon kawali, kare po ako ng isang basong tubig. Naamoy po ng langaw ang bago. Isang basong tubig, asin na masarap ito. Then po maglalagay po tayo ng asin. Mga isang kutsarang asin. So guys, ang gagawin ko ngayon, papakuluin ko po muna si baboy at palalambutin ko. So guys, ang gagawin po natin, na isalin ko na po sa lalagyan, maglalagay po tayo ng konting tubig. Warm water lang po ha. Hindi po yung galing, yung pong iniinom lang natin ha. Bawal po yung mainit na tubig kasi po mahirap haluin. Next naman po, ito pong atswete, nilagay ko sa baso. Then maglalagay po ako ng mainit na tubig para magkaroon ng konting kulay yung atswete na. Yung kare-kare natin. So guys, na-prepare ko na lahat ng ingredients na gagamitin natin. Yan nga po yung iniwan natin kanina. Ito yung ating pechay, talong at saka sitaw. Yung ating onion. And then the garlic. Atswete na nilagyan natin ng mainit na tubig. At saka yung ating pinagiling na mani. Next naman po, ang gagawin po natin, i-check po natin yung karne na pinakulo natin kanina. Tama lang po ang pagkalambot niya, hindi po masyadong maganda ang sobrang lambot. Next po, ang gagawin ko, papalamigin ko po itong si baboy, ang baboy natin. Pagka palamig po, ilalagay ko po sa freeze. Igisa po ako ng bawang, sibuyas, then halo. Naglalagay po ako ng konting magic sarap. Sabi yung mga ingredients ko, kaya kinukuha-kuha ko na lang. So, okay na po yan. Yung atswete natin, gisang-gisa na. Ngayon po, ang gagawin po natin, itatransfer po natin dito sa kaserola. Papalit po sila. Ito po yung pinagpakuluan natin kanina ng baboy. Ang gagawin ko po, itatransfer ko po dito yung ginasa nating atswete kanina at saka bawang sibuyas. Kasi po, nandito na po yung lasa ng baboy, diba? Kasi dyan natin pinakulo. Kaya dito ko po siya ilalagay. I-assemble na po natin yung ating, or lulutuin na natin yung ating kare-kare sauce. Then halo. Tayin po natin kumulo. Tatakpan ko po muna at iintayin natin kumulo. So guys, i-check po natin kung kumukulo na yung ating sauce ng kare-kare. Kumukulo na po siya. Ngayon po, ang gagawin ko po, yun pong mga gulay natin, papalambutin po natin. Ngayon ko lang po iniwa yung mga talong kasi para hindi po siya mangitim. Uunahin po natin ang talong. Kasi po ang talong pag naka-expose sa hangin, madali po siyang mangitim. So guys, i-check na natin kung malambot na yung ating talong. Yes, malambot na po siya. Ilalagay, i-set aside muna po natin siya. Sa gulay. So guys, kung mas okay siguro kung magdadagdag pa kayo ng pechay, masarap po kasi ang gulay sa kare-kare. Ako po, sabaw lang at saka gulay, tsaka yung alamang. Sobrang okay na sa akin. Solve na po ako. Okay na po yung pechay natin. Ngayon po, yun pong pechay na yun, magpapabili pa po ako sa anak ko mamaya pagdating niya galing tindahan. Next naman po, ang isusunod ko yung ating sitaw. So guys, chinek ko na po yung ating sitaw, malambot na siya. Ita-transfer din natin dun sa kung saan natin nilagay yung mga gulay kanina.
Next naman po, ang lalagay po natin, maglalagay na po tayo ng peanut. Ito po yung peanut natin, maglalagay na po ako. Durug-durugin ko pa po yan ng ganyan. Ang pagluluto po, tiyaga lang yan. Tiyaga lang po ang pagluluto para masarap ang lulutuin natin. Kailangan matyaga tayo, maging patient tayo, magtiwala tayo sa sarili natin. Sa akin hindi pa super tapang. Lalagay ko na po yung mga natira kasi sayang naman to kasi nilagyan ko na siya ng tubig kanina eh. Tinunaw ko na sa tubig. Kung gagawin ko po ngayon, lalagay ko na lahat. Then, tutunawin ko po ulit. So, guys, nadurog ko na si Manny. Ngayon naman, iintayin natin kumulo. So, guys, okay na yung sauce natin. Malapot na po siya. Tamang-tama lang po yung lapot niya at tamang-tama. Nilagyan ko po siya ng konting sugar. Konting-konti lang po. Para po medyo balance po yung kanyang, lagi kong sinasabi, pag naglalagay tayo ng sugar, binabalance lang natin yung lasa. Pero wag pong marami, konti lang po ang nilagay ko, as in konti lang. So guys, ngayon po luto na po yung ating sauce. Next naman po ang gagawin natin, lulutuin muna po natin yung pinaka bagoong niya or alamang. So guys, magluluto naman po tayo ngayon ng bagoong. Nag-iwa nga po ako ng bawang at sibuyas. Hindi ko na po pinakita sa inyo. Bawang at sibuyas lang po. Dinagdagan ko po ng mantika. Masarap kasi sa bagoong yung maraming mantika. Yun. Katas at ilalagay natin sa pinakaano. Para pala lumabas yung katas niya, guys, kailangan ano natin, inano ko po sa kamay ko, yung parang ginanong ko siya sa kamay ko, guys. So, yung ginanong ko para lumabas yung katas. So, guys, lalagay na po natin yung pinakabagoong niya. So, guys, pag po nawawalan siya ng mantika, nilalagyan ko po siya. Lulutuin po natin ang bagoong sa mantika, hindi po sa tubig. Mas maganda po sa mantika. Ngayon po, hintayin po natin kulang pa po siya, hindi pa po siya luto. Pag ganyan po yung tsura niya, kailangan po medyo toasted siya ng konti. So guys, tinoasted ko na po yung liempo natin. Yun nga po. Ito po yung lechon kawali siya. Meron siyang blister sa pinaka-skin niya. Mas maganda nga po ito kung na-overnight natin. Mas ano po siya. Magalamsik po. So guys, yun po. Pinakita ko po sa inyo. Pagkaluto po niyan, i-assemble na natin. Ang ating guys, natuto na po yung ating siya. Ang gagawin po natin ngayon, mag-assemble na po tayo. As I said kanina. Ngayon po guys, ang gagawin natin, mag-a-assemble po tayo sa isang lalagyan for the future, for the picture po. Kasi nga po, di ba vlog nga po ito. Ito po yung sinasabi ko sa yung binili kong kutsilyo. Tamang-tama po yan sa maghihiwa ng mga ganito. Kasi may persa po siya. Madali siyang gamitin. Nun. Nalaglag po. So guys, ang gagawin natin, mag-a-assemble po tayo for the picture. Kasi po di ba pag nagbablog ka, kailangan mong picturean yung binablog mo. So ang una ko pong gagawin, maglalagay po ako ng sauce pala. Ito po yung sauce natin, yung sauce ng kare-kare natin. Yung
sauce po ilalagay po natin dito. Para pong gagawa tayo ng pang-restaurant style. Then, konti-konti muna po yung then po gagawin natin, maglalagay tayo ng malagay natin yung chicharon sa taas, yung niluto nga natin chicharon. Sarap naman. So, kailangan meron pa siyang konting sauce sa tabi para hindi siya. Lagyan natin ng konti. Dahan-dahan lang po. Kailangan hindi natin malalagay yung mga karne kasi para na siyang tignan. Yan. Tsura ng kasain na lang. Hirap mo ba? Mahirap. Pati po yung pag-plate na lang yung pinag-aaral. Ito na lang natin ilagay ito sa tabi. Para mag-bake siya. Nalagay pa kaya ako ng talong. Maglalagay tayo ng talong, sige, para maganda ang tingnan. Lagay pa ako ng talong sa tabi. Yan. O, diba naka-assemble naman tayo ng maganda? Isang maliit na lalagyan. Dagdagan pa po natin yung pechay natin sa tulo. Sa tabi. Yan. Tapos, maglalagay tayo ng alamang. Wait lang po. So guys, dito po ako maglalagay ng alamang. Yan. Sa lalagyan na ito. Ito po yung pinaka-alamang niya. Dapat po kasi yung alamang niya dito. Yan. Tapos yung sili. Ganun na lang po siya sa tabi. Wait lang. Yan guys, na-assemble ko na po yung ating Lechon Kawali Kare. Ngayon naman, yan po. Ngayon naman po guys, kakain po tayo. Pero bago po tayo kumain, sana po may na-share ako sa inyo. Huwag niyo pong kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-ring po yung notification bell para ma-update kayo sa mga susunod na video ko. And of course, subscribe sa YouTube channel ko. Goodbye and God bless you po. Enjoy the food po. Sana po kasama ko kayong kumakain.